Thank you so much sa dalawang matang andyan. Salamat, salamat. Thanks for coming. Good afternoon. Thanks so much sa 2 million people in the house. Thanks so much, Idol. Salamat sa patamsak mo. Thank you so much. Salamat, Idol, sa patamsak mo. Pakita na. Video ko, sir. Idol naman. Nandito kasi ako, kwarto namin ni Lola. Natutulog siya. Tapos, andito rin ako sa tabi niya. Binabantayan ko siya. Thank you so much sa 3 million people na andyan. Daddy Emirates. Ratiris. Thank you so much, all. Salamat sa patamsak mo.
Ayokong magpakita sa LS ko idol kasi ano, ah, may mumu. May mumu. Thank you so much idol sa pag-stay mo. Wala ka bang work ngayon? Thank you so much sa 3 million na andyan. Salamat, salamat idol. Thank you so much sa 2 million na andyan.
Thank you, sir. Salamat. Salamat sa mga patamsak mo dyan. Dami mong alagad. Salamat, salamat, salamat. Thank you so much sa 2 million na andyan. Salamat, salamat po. Salamat, idol, sa pagstay mo. Saka sa mga patamsak mo dyan. Salamat, salamat. Share collection. Share here. Sabi ni Share Vlogs. Share collection. Hello host. Sabi niya. Thanks so much. Share. Salamat, salamat. Kumain ka na ba? Kumain ka na ba? Share collection. Ako nagluluto na ako ng soup. Thank you so much sa 3 million people in the house.
Big shout out mga norm, sabi ni Sir J. Bes or Daniel. Thanks so much sir for coming. Salamat, salamat sir. Tamsak. Salamat idol sa mga patamsak mo dyan. Rins Karaig, tamsak dan host, sabi niya. Biyakin ta ng jacket mo. Salamat, salamat. Thanks for coming. Sir Iggy, hindi ka ba busy sa school? Di ba na ang klase ngayon? Thank you so much guys sa mga patamsak nyo, tsaka sa 4 million people in the house. Renz Karaig, Sir A.G. Bes or Daniel, Shisha Collection, tsaka si Idol Daming Alagad. Salamat Idol sa mga patamsak mo, sa mga alagad. Alagad mo. Thanks so much po. Sa Hong Kong yan ho? Yes po, Karaig. Sa Hong Kong po ako. Saan ka sir dito? Dito ka rin ba sa Hong Kong? O sa Pinas? And again host, nasa Pinas ako na. Okay, isang banda sa Pinas, sir. Sir Renz. Sa ano rin ako, sa Pangasinan, Villasis po ako sa Pilipinas. Ikaw sir, saan ka dyan sa Pinas? Saan ka nakabase? Oh, Makati po host, sabi niya. Wow, yayamanin. Makati. From Makati. Kasi nililista ko kung taga saan yung mga pumapasok dito sa LS Coast, magkakakilala tayo. And sir, kung gusto mong mangisda dyan, andyan si Sir A.J. Bis or Daniel, si Shisha Collection, si Sir Darrell Raterta. Ayan. Hindi pa. Baka hindi pa tayo dikit. Thank you so much sa 4 million people in the house at saka sa 9 thumbs up. Salamat guys. Salamat sa pagdalaw sa aking munting bahay.
Thank you so much sa 3 million na andyan. Salamat, salamat. Thank you so much sa 4 million people in the house at saka sa 10 tamsak. Hala sir, ang dami mong alagad. Salamat po sir sa mga patamsak mo dyan. Salamat, salamat. Four million people in the house. Salamat. Salamat guys. Basta po kayo.
Gil Salmingo, thanks so much sir. Salamat sa pagbalik. Thanks so much sa 3 million na andyan. Hello Mama Norms, kumusta? Ito sir, pagod na, hinaantok. Hinaantok lagi kasi lagi. Kayo sir, kumusta? Bisak, tamsak, sabi ni Manang Levy. Manang Levy, kumusta po? Thank you so much sa 12 million na batamsak. Sa thank you so much.
Thank you so much sa 12 thumbs up. Thank you so much guys sa mga patamsak nyo. Salamat, salamat. Thank you so much sa dalawang andyan. Salamat at nahabol ko. Nag-reconnecting. Akala ko hindi ko makakahabol.
Miss Juan. Hi, Mama Norm. Sabi ni Miss Juan. Thanks so much, Sisi. Salamat. Tamsakdan po, sabi ni Miss Juan. Salamat sa patamsak mo. Buti na lang nahabol ko. Kasi nag-reconnecting na naman. Bigay lang po may Mama Norm, sabi ni Miss Juan. Thanks so much. Thanks so much, Sisi, sa pabidyo-bidyo mo dyan. Iwan ko lang ulit sa'yo to, ha. Salamat sa pag-iwan mo. Thanks so much, Sisi. Salamat. Thank you so much sa 2 million na andyan at saka sa 14 thumbs up. Salamat guys. Thank you so much sa 3 million people in the house. Saka sa 14 thumbs up. Salamat guys.
Thank you so much sa 3 million people in the house. Salamat, salamat. Cindy Vloggers. Thank you, Sisi, sa patamsak mo. Mamaya ko i-play yung ano mo, yung pelikula mo. Pagkatapos ko. Salamat sa patamsak mo, Sisi. Kumusta ka ba, busy? Thank you so much, guys, sa dalawang matang andyan. Salamat, salamat.
Carlin Motovlog, thank you so much. Thank you so much, Carlin Motovlog, sa pagdalaw. Salamat, salamat. Kumusta na, Sir Carlin Motovlog? Huni ka na ba? Hindi na ako nakadalaw sa LS mo. Kumusta na po? Thank you so much sa 3 million people in the house at saka sa 16 tamusak. Thanks so much guys sa mga patamsak nyo. Kumusta na Sir Garlin? Muni ka na ba? Thank you so much sa 3 million na andyan. Salamat, salamat.
Thank you so much guys sa tatlong matang andyan. Salamat, salamat. Thank you so much guys sa 3 million people in the house. Salamat, salamat. Four million people in the house. Thanks so much. Salamat guys.
Thank you so much sa 4 million people in the house. Salamat guys. Salamat guys sa tatlong matang andyan. Thanks so much. Salamat sa pagbantay sa aking bahay. Salamat guys.
Thank you so much guys sa 5 people in the house. Saka sa 16 tamsak. Salamat, salamat. Salamat guys sa pagdalaw sa aking munting bahay. Saka sa mga patamsak nyo. Salamat, salamat po. Salamat guys sa 5 million people in the house. Saka sa 16 tamsak. Salamat, salamat po. Kumusta po kayo? Salamat sa mga nagbibiji-biji dyan. Thank you so much.
Thank you so much, guys. Salamat sa inyong pagstay. Thank you so much sa 4 million na andyan at saka sa 16 tamsak. Salamat guys sa mga nagbibigi-bigi dyan. Salamat, salamat.
sa 17 thumbs up. Salamat, salamat guys. Thank you so much guys sa 3 million people in the house. Nika Explore, thumbs up here, Mama Norm, sabi niya. Bigay lang to ha, sabi ni Nika Explore. Salamat, salamat Sisi sa pabidyo-bidyo mo dyan. Thanks so much. At nagbibidyo-bidyo rin si host. Pinapamerienda ko si Titit, yung alaga ko. At magkakape rin ako.
Thank you so much sa 3 million na andyan. Kape tayo, guys. At saka sa 17 thumbs up. Salamat, guys. Salamat, salamat. Kape tayo.
Thank you so much guys sa 3 million na andyan at saka sa 17 tamsak. Guys, sa mga patamsak nyo. Salamat, salamat. Miss Joanne is still there. Salamat, Sisi. Salamat, Sisi Joanne.